kami ngayon sa Inmanduyan Sitio Mercado, Lawak, Pangasinan. Para ihatid ang sorpresa at saya kay Ma'am Virginia Manuel. So ano pang hinihintay nyo guys? Ating tunghayan at sorpresahin natin kung anong magiging reaksyon ni Nanay sa araw na ito. Samahan nyo kami at isa lang ito sabi ko, harap na! Kaya po si Nanay Virginia Manuel. Nanay, may nagpapaano kasi sa inyo. Nandito po yung ano na lang po natin para kausapin niyo po. Ano naman ito? Ang tao po ba kayo pinagkakaroon? Nanay? Ano saan lang gano'n? Diyan po sa bayan. Happy birthday ka bakit? Happy birthday niyo po nanay. Happy birthday po. Yan yung pinagkakaroon. Ano ka umaamok? Sabi nga. Sinagagda nga sa bayan, madam. Sa ano po? Sa asa po. Ay, wala akong utang, madam, sa asa. Hindi ako nakumukuha. Sa amin. Sa asa daw po kayo Ay, madam, hindi ako nakumukuha ng asa. Baka nakapangalan. Oo, madam. Baka po may gumamit ng pangalan Ay, niyo, hindi mami. ko alam, madam. Hindi ko naman ako nag-teacher, madam. Saan ba? Diyan pa yung ano ng center nila sa Oo nga asa. po, dyan po. Yan po ang mahirap. Baka po may gumamit ng pangalan Ay, hindi ninyo. ko alam, madam. Hindi naman ako nag-teacher. Kahit na po hindi kayo nagpirma, kung ginamit lang yung pangalan ninyo, sila na ang nagpirma. Sino, Sila madam, ang ano po. dyan? Sino, madam, ang pangalan ng kumuha? Hindi po natin alam, pero ang nakalagay po kasi na pangalan, kayo po. Ay, ano, madam? Wala akong sinukuha dyan, madam. Apo naman ang... Wow, basta katungtulog. Oo nga po, baka kasi ginamit ang pangalan nyo, nanay. Kasi po, mostly ganun ang nangyayari. Ginagamit po ang pangalan. Dito po, nanay. Dito na lang po. Kausapin. Ay, manager namin, nanay. Sir, nandito na po sila. Happy birthday! Happy YouTube. Pinakaba po namin kayo. Ayan po. So, kita ang sinurprise na kagaya. So, ayan, nanay. Happy birthday po sa inyo. Dito po muna kayo.
Kinabahan ka ba, nanay? Akala mo talaga naniningil ako? Hindi po. Ayan. So, nanay, picturean muna kita ha, bago natin ipasok at ibigay pa ang mga ibang sorpresa para sa iyo. Happy birthday po, ma'am. Thank you, sir. Maraming salamat. Hindi ko alam na ganito, madam. Hindi nyo alam na ganito ang gagawin nila, ma'am. Ano? May idea ka ba, ma'am, kung sinong nagpaano sa'yo, nagpa-surprise sa'yo? Hindi ko pa alam, madam. Hindi mo pa alam, ma'am. Sige, mamaya, sabihin ko po sa'yo, nanay. Dito O, kayo, sino ma'am. sasama kay nanay para magpapicture? Dito kayo, ma'am. Urong kayo dito, ma'am. Lahat na po, sige. Yan. Sige na, ate. Ikaw muna, ate. Ikaw muna, sige. Makamutoy. Ay, ano ba? Ate, dikit ka ng ganito, ate. Ayusin natin yung face mask natin para makita. Oo, para makita naman yung mga ganda nyo, yung mga ano. Hindi po tayo, okay lang po yan. Tayo-tayo lang. Wala lang pong magla-live ha. Baka sugurin tayo dito. Sino mag-stay dyan para magpa-picture pa? Sige pa. Ano pa po? Mga anak ni nanay na iba, yung mga apo. O sige, mga apo, kayo muna. Sino pa? Ayan, sino pa po? Ikaw kuya. Sige mo. Ayan, tingin dito. Ayan, sino pa po? Makanjeng. Sige na. Makanjeng, may tagtitayan. Tingin dito, tingin. Ikaw naman kuya. Kayo po kuya. Sige na po. Diyan kayo kay nanay. Ayan. Wala na po. Yan. Nanay, solo mo naman po. Dito ka. Dito ka nanay sa akin. Nanay, tingin po dito. Smile, ma'am. Smile. Ayan. So, bago natin ibigay kay nanay yung mga ibang sorpresa natin, ipasok muna natin itong mga handa ni nanay. Takot. Ay, nay. Sino ang... Ay, sa'yo yata ito, nanay. Kuya, Sinong sasalubong sa akin? kuya ko. Wala bang kukuha? Marami-rami ito. Mo kuya, Ang dami nyo. yan. Oh, Kaya pangyayay. sino pa? Ang makataya mo yun. Sa loob. Nanay, tara na po. Saan ang bahay niyo?
dito ka muna. Asa na si nanay? Nanay, kakantahan ka muna namin, ha? Lahat po. Dito po tayo sa harapan para nakita si nanay. Kakanta tayo kay nanay ng happy birthday, ha? Asa na kanina yung mga ang dami-daming apo na sumalubong? Ayan, dyan tayo tabihan natin si nanay. Ayan, in 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, bago mo hipan yung kandila mo, mag-wish ka muna kung ano yung wish mo. Padala ko nanay, si nanay para mahipan yung kandila. Ay, si mama mo yung nagbigay. Pangalan mo. Maraming salamat. Sa kayo nagbigay, Lord. Sana ay bigyan ko sila Salamat ako yung nagbigay dito, Lord. Sino hindi ko alam, Lord. Sino nagbigay. Maraming salamat po. Salamat po, madam. Okay, nanay, hipan mo na yung kandila mo. Ayan. So, bago ko ibigay yung isang sorpresa ko para kay nanay at i-reveal sa kanya kung sino ang nagpa-surprise para sa kanya, hihingian ko muna ng birthday message si Kuya Ambet muna. Andito po ba? Ay, Tita Ambet pala. O, ayun. Sige, ma'am. Noy nga ti wish mo kini madam. Ang wish ko sa kapatid ko ay sana maraming taon na naman na mararating niya sa birthday niya. Salamat po. Happy birthday. Ate. Si Butoy Munar. Andito po. Yung Butoy. Calling. Ay, si tatay pala. Yung kapatid ni nanay. Kaya kukunin yung tinatanong sa akin ng mama ko. Message mo tatay para kay nanay. Sister, sa pinakumata natin nga birthday. Kaya po kasi pagpanagan nga kang kanayon. Nasalamat ko mga nanay na tabagin. Kabayo pati sakit. Happy birthday. Si Jolly Munar o Jolly? Ay, wala po. Si Ma'am Lilia? Wala rin po. Si Kay Jojo? Wala din po. Si Benson? Asan po? Lagi mo si Papa mo. Kuya, birthday message para kay nanay. Doon ka sa tabi niya, kuya. Hello. Happy birthday, ma. Pasensya ka, Mano. Amin yan. Tawag makabalbal, ma. Pasensya ka kung nag-tawag ka na yun. Happy birthday pa naman niya, ma. Dapat ka, ma, matugtungan lang pati ka. Are you all my personal dreams? Si ano naman, si Dexter. Halika na kuya. Ayaw mo magpa-picture kanina ngayon. Message naman, birthday message para kay nanay po. Kahit simpleng happy birthday lang kuya. Halika na. Sige na. Kahit yun man lang marinig ni nanay para galing sa'yo. Naiiyak na, madam.
Si ano muna? Si Joy muna. Si Joy. Wala din, ma'am. Sa mga apo, sino ang representative ninyo? Gusto nyo ba? Sino pa? Gilbert. Tatay kuya. Halika na po. Yung naka-violet, madam, yung anak na po. Ay, ikaw pala kuya. Halika na. Halika na kuya. Siyempre kuya, meron yan. Doon ka sa tabi No, ni Mike, nanay. please. Ayan siya pa. Happy birthday, ma. Tapos lang kumata na titugla to ti. Yo, pabigsa kayo kay Pilay ti. Kung baga, tigbag kayo guys. Love you, ma. Yun. Nice message kaya. Ikaw naman kuya, halika. Oh, sak. Ang una sa lahat, happy birthday, ma. Wala lang, ganun lang. Happy birthday. Sana matawan, malakas. Habang buhay ka malakas. Sa mga apo naman, sino mauna sa inyo? Sino pinakamatanda? Jay. Ikaw muna, Jay. Dali na. Ano, message kay nanay. Doon ka sa tabi ni nanay. Kayo para hindi. Dali na. Doon kayo sa tabi ni nanay. Dali. Ikaw nanay. Sino pa? Sino pa? Pupunta. Kiss mo si nanay ah. Yun. Ikaw naman, Balon. Balon. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Nang babait naman pala. Sino pa po? Ikaw naman, naneng. Ano sasabihin kay nanay? Dali na. Kikis kay nanay, ha? Birthday nanay. Kiss na lang kay nanay. Kiss na lang. Meron pa, madam. Sino pa po? Dali na kayong dalawa. Happy birthday. So, wala nang magbibigay ng mensahe. Wala po yung asawa, madam. Ay, wala po si Tata. Hindi niya alam na. Okay po. So, ayan na. Mami, meron pa. Madam! Oh. Hindi, nagbibideo ako. Ay, halika na ate. Ikaw din. Happy birthday, madam! Kapay kumakinapo Diyos pa. Adupay nga birthday nga so dumating kanyang para dagiti apom, ta-blessing ka dagiti apom. Dito 69 nga years mo manang blessing kanyang daytan para ti anak mo, apom, kanyami amin. Happy birthday, manang. Ito pa nanay, ang message sa'yo. Sa pinakamamahal kong mama. Hello po, mama. Una, mabait at masipag magluto. Wish ko lagi kang healthy, ma. Wala pong sakit at marami pang birthday na magaganap. Wala man po ako dyan, nais ko po lamang ipahatid ang pagmamahal ko sa'yo. Mayroon po akong kunting sorpresa sa'yo, mama. Sana magustuhan mo. Salamat at ikaw ang naging nanay ko. Salamat po ta ikaw ang sumalo sa obligasyon ko sa mga anak ko habang wala po ako dyan. Mag-ingat ka po palagi, ma. Alam nyo po ang katawan ninyo. Alagaan nyo po ang katawan ninyo. Mahal ka po namin, ma. Happy birthday, ma. Enjoy po. Love, Melbs. Melbs ba pangalan? Melvi, madam. Melvi. Melbs lang ang nakalagay kasi. Ayan po. So, ma'am, ito po ang isang sorpresa pa sa'yo ni ma'am. Ay, pakikila mo. Pilain mo po.
Sige nanay, dahan-dahan lang nanay ha. Lumapit ka nanay, huwag kang matakot dyan sa cake. Inato pa lang, inato. Taas mo nanay, ayan. Sige pa. 1 kilometro yan nanay, hindi tayo matatapos niyan. Ayan, sige pa po. Ayan. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. Ayan, palakpakan naman natin si nanay. So, ayan nanay, yan pang sorpresa para sa'yo ni Bambay. Yan po ang pa-surprise sa'yo ni Ma'am Melody. So, ayan nanay, ano pong masasabi mo sa pa-surprise nila sa'yo? Maraming salamat po. Hindi ko alam na ganito ang marami. Sana lagi yung katawan mo, huwag mong papabayaan. Maraming salamat, anak. Meron kang binigay na ganito. Hindi ko alam na ganito na. Anak ko yung baby, maraming salamat. Sana huwag mong pabayaan yung katawan mo. Palagi ko. Yan. So, nanay, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay, we wish you all the best, nanay, na sana po'y lagi po kayong ilayo ng Diyos sa kapahamakan at laging bigyan ng malusog na pangangatawan para maalagaan pa po ang mga apo ninyo. Ayun nga po, tulad nga po ni sinabi ni Ma'am Melby sa inyo, nagpapasalamat po siya sa pag-aaruga ninyo sa kanyang mga anak. So, ayan nanay. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo palagi sa mga ina-upload na videos namin. So, ayan guys, like and subscribe and hit the notification button para po updated kayo. So, ayan, lagi pong tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you. Maraming salamat po nanay. Happy birthday po ulit. Enjoy nyo po. Hindi na po nanay, okay lang po kami. Sa inyo po yan. Sa inyo po yan. Salamat po. Maraming salamat. Yes po nanay. Ayan guys, sa lahat po na mag-aabil ng aming promo package, meron po kayong free na sling bag or 3-in-1 na towel, woman's bag or the portable microphone. So ayan guys, avail na po kayo.